Ya, di na kabangan. Kurang berkemut ang iman. Basta din na siyang lupad kuha siya. Hindi ka mo tadi malah. Basta masud lang na niyang hilo sa liugaw. Bitek na siya kung bitay lagi na ako. Basta masud lang ng hilo. Kaya ka na buhab. Kung awang kahoy, kukurkur. Kukurkur ka kahoy. Kurugin ang kahoy. Arira na nakapande. Midarag ko. Hmm? Ang bawo yung kita bawo yung. Asa to bawo. Ah, sipong. Sipong. Dakpan. Aga. Adak ba semeral? May gudam! Nanigusin ni Ruang ako. Ayong kita narusan gulok ko yung buto ah. Diri-diri kita, naida ko kay lugar ito. Ang inatay mo sa katanog kayat. Wajud sa uang kahoy gulok ko yung buang bilat ng buang. Negro. Wala katanog kayat ng buang. Tuwag kayo kasi sunukan po. Buang bilat ng buang. Bye! Tiga na rin, tapoy. Bangag ang yung buwan niya. Ay, gamit bangag. Matinto kita po eh. Kaputi. Dakpan. Kaputi deh. Puti, awan duta puro. Bro, gilo. Duta puro puti. Mana gampang ng kahoy, bay? Gala. Mana gampang Kapag kahoy, kahoy? Nah, mana gampang kahoy ni, bay? Nah, kena. Ang ilo yung dadayong. Ano ka sini? Napahipicture kuya. Oh, puti. O, naghapon. Ay, bangko na. Pagkaura sa Ay, yuga. kinaaman eh. Bantay kayo ng gama. Ano na takpan niya, Jimmy? Dakpas maral. Ibitik hilo. At, hindi rin ibutang yan. Asa? Di pa kayo, wah, kaya buko niya. Oh.